Matulog ha? Nalilinisan. Fox, wala kang extra go. Wala. Naiwan ka. Naiwan yun sa'yo tuloy doon na, no? Dapat apat-apat, no? Naiwan yun sa'yo tuloy doon. Ano, ano natin? Yung ano? Apat, tatlo. Naiwan yung isa. Samahan nyo. Dalawa. Oo. Naiwan, no? Darating pa naman nato. Yan, may darating eh. Sabi ko sa'yo, Mark eh. Ano? Ha? Dapat nilagyan niya ng ano, ganun, no? Ganyan na. Hindi. Sasakyan. Pwede. Asawut. Malapit. Hindi. Pwede tuloy sa ano, kotse, no? Huwag sa ano, paula. Headlight. Hindi. Focus. 1 minute na lang po. Asa tuwagin zone. Oo, pwede. Asa labas o asa... Hindi mo sabi.